Hello guys, magandang araw mga katinta. So for this time, meron po tayong client. So ang topic natin ngayon is about piercing. Okay, so ang napili niya is belly piercing. Okay, mag-hi ka muna. Hi po. Yan. Ano po pangalan niya? Joan po. Joan, okay. Taga saan ka, Ma'am Joan? Teresa. Okay. So si Ma'am Joan po is from Teresa first, no, hindi naman niya first time magpaano piercing. So, yun lang, syempre medyo kabado siya dahil syempre first time lang magpa-piercing sa ano, sa belly, okay? So, ito po yung mga gamit natin, guys. Tayong kalimutan kong tawag dito. Dati nagbebenta kami nito kasi medical supplier. Yan. Cotton. And of course, ito pong ano natin, ayan, yung needle natin, we are using sterilized needles. So, sealed. Then, meron na siyang free na, ayun, hindi ko makita. Ayun, okay. Meron na siyang free, tawag kasi dyan, hindi naman earrings, no? Ha? Oo, basta. Okay, so yun muna guys. So wait lang ha, magsiset up lang kami and then we'll continue rolling. Okay, stand by. Kapag magustuhan niyo po ito, please like, share, subscribe, and don't forget to click the bell button for more notifications regarding sa mga bagong videos. Okay, at never forget to give some comments. Okay, ngayon kung ayaw niyo po yung ginagawa namin, pwede po kayo mag-thumbs up o ay thumbs down. Okay na po sa atin yan para at least magbigay kayo ng mga suggestions kung ano pa yung pwede naming baguhin, okay, para mapaganda natin yung content. Okay, so babalik kami guys. A few moments later.
Ganun po ang mag-piercing po ng belly. Okay, so napakadali lang guys, hindi man nasaktan, di ba? Masakit ba? Masakit ba? Hindi na siya promise. Yosa lang eh. Ayun guys, so again, kung nagustuhan niyo po yung video natin ngayon, all you have to do is click the like button, share, subscribe, and of course, huwag niyo kalimutan yung bell button para notify kayo each time meron tayong mga bagong videos, okay? And of course, leave some comments, okay? So kung meron kayong gustong i-suggest na pwede natin gawin the next video, ganyan, or anything na gusto natin pag-usapan sa comment, mag-comment lang po tayo, okay? So yun muna guys, maraming salamat. Again, this is Lord Mark of Ink Factory. Maraming salamat sa inyo. See you the next time, okay? Bye.